So welcome back po sa inyo. So mabilisang video lang po. So bali ito, binili ito last week kasama yung ignition coil na stock original lang DT Y2 Y1. Kaso sabi nung nakabili, wala daw spark, wala daw kuryente, kaya na-refund ko na lang, nabalik ko na lang dito. Yan, ito yung original nya, nabalik ko na lang dito, tapos nag-refund na lang ako ng pera. Delivery ko na lang din ang shipping yung may-ari, yung nagpapa-refund. So ito na, ikabit ko na ulit. Ayun, kaya ko ito ginawa ng video. Ngayon, November 20. November 20. So dumating to November 18. Kahapon di ko nagawa ng video. Unboxing lang ito. Kaso sobrang pangit ng kuha ng video. Kaya ito na lang. Kinabit ko na lang agad. So ito na. Subukan natin paandarin kung wala ba talagang kuryente. Stock yan, original. Y1 Y2 na CDI ng DP.